Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ese. Taong 1980, Gamu, Isabela. Matagal nang naninirahan si Ese sa Gamu. Halos 3 henerasyon na ng kanilang pamilya ang nanirahan doon. Kaya naman lahat ng hirap sa buhay, literal na kanya nang kinagisnan. Tagabundok ang pamilya ni Ese Pinuno, kaya ang pangunahin nilang hanap buhay ay ang pangunguha ng mga kopra at pagtatanim ng mga pwedeng makain. Isang beses sa isang buwan, kasama niyang bumababa sa baryo ang tatay niya para magbenta ng mga saging at mga bungang kahoy. Lahat yon ay masinop nilang pinagkakaipunan sa loob ng isang buwan para naman kahit papaano malaki-laki ang kikitain. Marami na rin silang naging kaibigan noon sa baryo, kung kaya't hindi na sila gaanong nag-aalala kung kikita ba o walang bibili sa kanila. Alam kasi noon ng tatay niya na nakuha na nila ang tiwala ng ibang tao, kaya kapag bumababa sila, sigurado ito na walang masasayang sa kanilang mga paninda. Ayon kay Ese Pinuno, hindi naman talaga yun ang problema nila. Bumaba man kasi sila o hindi, meron silang makakain. Aminado rin siya na hindi nila ito kailangan, ngunit alang-alang sa mga kaibigan ng kanilang pamilya, obligasyon nilang maghatid ng mga bunga ng kanilang mga pananim. Dagdag pa niya na, wala silang problema sa baryo at napakaganda nga doon kung tutuusin. Ngunit ibang usapan na ang daang binabaybay nila patungo sa lugar na yon. Kung ang mga kaibigan ni Ese hindi naniniwala sa mga nilalang, ibang-iba siya. Sa edad niya kasing yun, naranasan na niya kung papaano komprontahin ang mga ito. Noon pa man, palagi nang sinasabi ng kanyang ama na ang kagubatang tinahak nila ay napakahiwaga. Marami ritong nakatirang hindi nakikita dahil naniniwala ang kanyang ama na isa ito sa mga tahanan ng mutya. Alam ko. Mahirap yung paniwalaan, pero ang impormasyong yun ay matagal na panahon ng pinagpasapasahan sa kanilang pamilya. Ito rin ang rason kung bakit marunong ang padre de pamilya nila pagdating sa mga buhay na salita. Aminado rin itong si Ese na noon ay hindi talaga siya naniniwala, pero nang masaksihan niya na ang lahat ng sinasabi ng tatay niya, dito niya napagtanto na lahat ng mga kwentong ibinabahagi nito ay pawang totoo. Magmula noon, tuwing dumaraan sila sa mahiwagang gubat, alerto talaga siya. Hanggat maaari, iniiwasan niyang gumawa ng kahit na anong ingay upang hindi magambala ang mga nilalang. Mahigpit din niyang sinunod ang lahat ng bili ng kanyang ama nang sa gayoy hindi sila mapahamak tuwing sila'y bumababa. Nga pala, bago natin ipagpatuloy ang kwento, bibigyan ko muna kayo ng konting deskripsyon sa mahiwagang gubat na sinasabi ni Ese. At dito rin magmumula ang lahat ng mga pangyayari. Kung hindi ninyo na itatanong, Makahoy ang lugar na yon. Meron itong masukal na daan, nakakasya lamang ang isang maliit na kalabaw. Matarik din ang daan at marami roong mga naglilipa ng hayop. Tuwing umuulan, madulas ang daan patungo sa kanila, pero tuwing tag-init, hindi ka rito makakaranas ng kahit na anong aberya. Mataas din ang parte ng gubat, kaya kapag dumaraan ka, makakakita ka ng mga magagandang tanawin. Isang paraiso ang lugar na yon para sa marami. Ngunit dahil din sa istoryang bumabalot dito, kung kaya't bibihira lang ito na magkaroon ng bisita. 5 pamilya lang ang pinapayagang dumaan doon, alinsunod na rin sa kultura at tradisyon na kanilang kinamulatan. May mga sabi-sabi kasi sa lugar na kapag hindi ka taga roon, ililigaw ka ng mga nilalang at kahit na anong gawing paghahanap ng iyong mga kadugo, hinding-hindi ka na muling masisilayan pa. Isa ito sa kinakatakutan ng marami sa puntong kahit noong panahon ng gera, wala ritong nangahas na magtago kahit sila'y nasusukol na. Dahil sa mga ganoong agam-agam,
mas lumakas palalo ang kanyang paniniwala. At magmula noong nagkaroon siya ng engkwentro sa mga nilalang na hindi nakikita, di na siya basta-bastang natitinag sa anumang uri ng paninira laban sa pag-iral ng mga ito sa mundo ng mga tao. Ang kaso lang, lingid sa kanyang kaalaman, merong darating na pagsubok sa buhay niya na hanggang sa mamatay siya patuloy niya pa ring maaalala. Nagsimula ito bandang buwan ng Agosto. 1 linggo bago sumapit ang katapusan, inutusan siya ng kanyang ama na bumaba ng baryo. May nangyari kasi noong hindi inaasahan sa kanyang kapatid, kaya naman wala siyang magagawa kundi ang bumili ng gamot sa baryo ng nag-iisa. Inaasahan niyang isang beses lang itong mangyayari, pero pagsapit ng sumunod na araw, ganoon na naman ulit ang naging sitwasyon. At sa pabalik-balik niya sa lugar na yon, dito na siya napansin ng iilang mga binatang malapit din sa kanila. Isang umaga pagbaba niya ng bundok, nasipat niya ang mga ito sa gilid ng daan na animoy merong hinihintay. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, dali-dali itong naglakad papalapit habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, "Oh, Ese, parang nagiging madalas yata ang pagbaba mo rito ah. Ano bang meron?" "Ah, wala naman Fidel. Yung kapatid ko kasi nagkasakit eh. Si tatay nag-aalaga sa kanya, kaya ako nauutusan para bumili dito ng gamot. Pero baka ito na rin ang huli, dahil nabili ko na halos lahat ng aming kailangan." Sagot naman niya rito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nakangisi itong umakbay sa kanya. "Ah, Ese, baka naman pwede kaming sumama sa'yo. Gusto lang naming makita ang bahay ninyo. Pwede ba? Tsaka, wala naman kasi kaming gagawin ngayon eh." Pagkarinig niya sa sinabi nito, agad naman siyang tumutol kasi hindi talaga pwede. Yon ang kabilin-bilinan ng tatay niya, kaya kung isasama niya ang mga ito, paniguradong mapapagalitan siya. Ang problema, kahit anong pagtutol niya, hindi ito nakinig. Ayon sa mga ito, napagkasunduan na nilang pumunta roon, kaya kahit hindi siya sumang-ayon, susundan siya nito patungo sa bahay nila. Bahala na kung magalit siya. Ang importante sa mga binatang yon, makapagliwaliw sila habang wala pang pasok. Matapos naman itong mailahad ang kanilang nais, tahimik lang namang tumungo si Ese sa tindahan kung saan siya bumibili. Di niya na pinansin ng mga kaibigan niyang yon, sa paniniwalang tatantanan din siya nito kalaunan. Subalit sa kasamaang palad, hindi ganon ang nangyari. Paglabas niya kasi ng baryo, agad niyang napansin ng mga ito na masasayang sumusunod sa kanya. Panay pa ang pag-uusap ng grupo, animoy hindi nito alintana ang mga kwento ukol sa lugar na pupuntahan nila. Noong una di niya ito gaanong pinapansin, kasi medyo malayo pa naman sila sa lugar. Pero nang maabot na ito ng kanyang paningin, dito na siya nagdesisyong kumprontahin ang grupo. Binalaan niya yon na huwag maingay kapag pumasok na sila ng gubat, at kung maaari naman, mas mainam na bumalik na sila habang hindi pa huli ang lahat. Ngunit nang marinig ni Fidel ang kanyang mga babala, tumawa lang naman ito habang sinisenyasa ng 3 pa nitong kaibigan. Paglapit nito sa kanya, masaya itong bumulong ng, "Kung ang ibang mga bata naloloko ninyo, ibahin nyo kami. Hindi kami naniniwala sa mga ganyan, dahil alam namin na panakot lamang yan ng mga matatanda." Pagkarinig niya sa sinabi nito, hindi na siya nagsalita pa. Alam niya na walang saysay na makipagtalo sa mga ganoong uri ng tao, kaya mas mainam na tumahimik na lang. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy na sila sa paglalakad. At kahit hindi pa sila nakakapasok sa loob ng daanan ng gubat, ramdam na ni Ese na merong nagmamasid sa kanila. Ano man yon, nasa paligid lang ito, naghihintay na magambala. Dahil sa ganoong pangyayari, agad naman niyang inabisuhan ang mga kasamahan ni Fidel na tumahimik.
Pwede naman kasi dong dumaan. Basta ipakita mong nire-respeto mo ang mga nakapaligid sa'yo. Ang problema, hindi ganon ang nangyari. Sa bukana pa lang kasi ng gubat, panay na ang pagkakantahan ng mga magkakaibigan. Ilang beses na rin niya itong pinayuhang tumahimik, pero hindi ito nakinig. Kaya naman para makaiwas, pasimple niya itong nilayuan. Naisip niya na kung lalapit siya rito, hindi malabong madamay siya sa kasalanan ng grupo. Siyempre, ayaw naman niya itong mangyari, lalo pat alam niya ang panganib na pwede nilang makaharap kapag binalasubas nila ang lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas. Di pa man sila nangangalahati, kapansin-pansin na ang abnormal na paglangit-ngit ng mga sanga ng puno. Isipin ninyo hindi naman sumisimoy ang hangin, pero sumasayaw ang mga ito. Yun bang parang may dumaraan na hindi nila nasisilayan? Kaya naman nang mapansin ito ng mga kaibigan ni Fidel, bigla itong natahimik. Paunti-unti, binalot sila ng takot sa katawan, subalit huli na ang lahat. At nangakmang atras na sila para lumabas ng gubat, dumilim ang kalangitan. Nagsiatungal ang mga hayop sa paligid, kasabay ng dahan-dahang paglabas ng mga nilalang na nakatira sa mga punong kahoy. Kagaya ng kwento ng tatay niya, dito niya nasilayan ang maraming bilang ng mga batibat na nakatira sa gilid ng daan. Lahat yon pawang mga matatabang babae na merong nakakapangilabot na muka. Namumutla rin ang kanilang mga balat, tapos wala itong saplot sa katawan. May mga matatalas din itong mga ngipin at nanlilisik na mapupulang mga mata. Pag-angil ng mga nilalang, dahan-dahan itong naglakad patungo sa kinaroroonan ng tatlo hanggang mapalibutan na nila ang mga ito. Sigaw ng sigaw noon si Fidel para humingi ng tulong sa kanya, pero imbis na gumawa ng paraan, pinili niyang kumaripas ng takbo. Kahit sino man kasi ang nasa ganoong sitwasyon, ganon din ang gagawin. Pagdating niya sa bahay nila, agad niyang iniulat ang nangyari. Nang marinig ito ng tatay niya, dali-dali itong tumingin sa gubat kung saan dito nga nito nasilayan ang pagbalot ng itim na hamog sa kabuuang parte ng daan. Ilang segundo lang ang itinagal nito pagkatapos niya itong makita, ngunit alam niya sa kanyang sarili kung ano ang ibig iparating ng ganoong pangitain. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naunawaan ng kanyang ama ang kasalanang ginawa ng tatlong pinatilyo. Ganon pa man sa kabila nito, matapang itong bumalik para matingnan ang kasalukuyan nitong kalagayan. Nang marinig naman ni Ese ang desisyon ng tatay niya, di siya nagdalawang isip na ito ay pigilan. "Huwag na kayong pumunta ron, tay. Binilaan ko na sila, pero hindi sila nakinig. Ano man ang mangyari sa kanila, ginusto nila yun." Pagkarinig ng kanyang ama sa sinabi niya, seryoso naman yung napatitig habang bakas sa muka ang tila bang pagkairita sa kanya. "O anak, naunawaan kita. Kasalanan man nila o hindi, obligasyon natin sila. Huwag mong kakalimutan, ikaw ang huli nilang kasama bago sila mawala. Kaya kung sa tingin mo iligtas ka na sa anumang asunto, nagkakamali ka. Oras na dumayo rito ang kanilang pamilya, wala kang mairarason. Mas magandang sabihin natin ang totoo para maunawaan nila ang lahat ng mga nangyari. Huwag tayong magtatago dahil yan ang pagmumula ng mga pagdududa ukol sa ating pamilya." Dahil sa sinabi nito, di na siya nakaimik. At imbis na tumutol, tahimik siyang sumunod. Napagtanto niya na ito ang tamang gawin, kaya naman kahit mapanganib, lakas loob siyang sumama rito. Hindi naman kasi niya pwedeng hayaan ang kanyang ama, lalo pat isa siya sa mga dahilan kung bakit ito nangyari. Matapos ang naging pag-uusap, lumakad sila patungong gubat. Subalit nang marating nila ang lugar, wala na silang nadatnan. Napakatahimik na rin ang buong paligid at sa presensyang namumutawi rito, wala na silang nararamdamang bakas ng mga batibat. Nang mapansin naman yon ng tatay niya,
Napatitig lang ito sa kanya habang bakas sa muka ang matinding pagkaalarma. Di nagtagal, nagpa siya itong pumasok sa kakahuyan para maghanap pa ng bakas. At habang tumatagal sila sa looban nito, paunti-unti napapansin niyang dumidilim ang buong paligid. Maya-maya pa, may nakita silang nilalang na animoy dumaan sa likod nila. Agad nila yung pinagmasdan pero hindi na nila ito nakita. Dahil dito, agad naman silang bumaling sa kanilang harapan hanggang sa dito nila nasilayan ang isang matandang nilalang na hindi nalalayo ang wangis sa isang tao. Sa sobrang tangkad nito, kailangan pa nila itong tingalain para lang makita ang mukha nito. Pagsilay naman doon ni Ese, napansin niya na halos hanggang bewang lang nito ang kanyang ama. At para masilayan nila ito ng malapitan, kailangan pa nitong umupo sa harapan nila. Pagtitig naman niya sa mukha nito, bumungad sa kanya ang napakadungis nitong itsura. Yun bang parang ilang taon na itong hindi naliligo? Nangingitim na rin ng mga ngipin nito at sa bawat paghinga, may nakikita siyang kulay berdeng hangin na nagmumula sa bunganga nito. Matapos naman nila itong masilayan, dahan-dahang napatras ang tatay niya hanggang sa dito na napilitang magsalita ang nilalang. Huwag kang matakot, Julio. Kilala ko kayo. Hindi ako nagpakita sa inyo para makipag-away. Kaya ako nakipagkita ay para ipaalam sa iyo ang mga nangyari kanina. Batid kong alam mo na ang tungkol sa 3 bata na kinuha ng mga batibat. Dinala nila ito sa kanilang mundo at wala nang balak na ibalik pa. Ang sa akin lang, Julio, abisuhan mo ang pamilya nito na hayaan na lamang ang mga nangyari. Huwag na silang manggagambala rito kung ayaw nilang lumaki pa ang gulo. Ituring mo itong babala, sapagkat maging ako man, hangad ko ang kapayapaan sa lugar na ito. Pagkarinig nila sa sinabi ng nilalang, halos hindi niya maisip kung ano magiging dahilan nila sa pamilya ng mga kaibigan niyang nawawala. Kung sakali man kasing ipagtapat nila ang tungkol sa sinabi ng nilalang, paniguradong hindi sila magkakaunawaan. Matapos naman itong mailahad ang mensaheng hangad nitong iparating, agad din naman yung umalis sa kanilang harapan. At sa loob lamang ng ilang segundo, naglaho ito na parang bula. Yung kanyang ama naman, doon na rin tinapos ang paghahanap dahil sa nakuha na nito ang ibig iparating ng mga nilalang sa gubat. Pagbalik nila ng bahay, pinag-usapan nila ng maayos ang kanilang mga gagawin. Inaasahan ng tatay niya na anumang oras mula sa sandaling yon, darating ang pamilya ng mga biktima. Pagpatak ng hapon, kagaya ng inaasahan, dumating ang mga ito. 4 na pamilya ang dumayo, kasama ang mga tauhan ng barangay. Pagpasok nito sa bakuran, agad naman itong hinanap si Ese at ang kanyang mga magulang. At nang masipat na siya nito, walang kaabog-abog nitong tinanong ang tungkol sa kinaroroonan ng kanilang mga anak. Dagdag pa ng ama ni Fidel, may nakakita sa kanilang magkakasama nung lumabas sila ng baryo. Kaya naman naniniwala ito na meron siyang nalalaman ukol sa mga nangyari. Mariin din itong inilahad na hindi nila nagustuhan ang hindi nito pagpapaalam bilang respeto na lang sana. Ngunit nang marinig yon ng kanyang ama, agad siya nitong dinipensahan. Hindi naman sa hindi nagpaalam sa inyo ang anak ko. Huwag niyo sanang kakalimutan na yung mga anak niyo may kagustuhang sumama rito. Ipinagtatabuyan na nga nito si Fidel kanina pero hindi pa rin sila nakinig. Sa tingin mo, ano magagawa ng bata ko? Kayo mas matanda ang mga anak niyo kumpara rito. Huwag ka magsalita ng tapos at huwag na huwag mong ibaling sa anak ko ang kasalanan ng mga supling ninyo. Paninindak ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito,
biglang natahimik ang ama ni Fidel. Aminado kasi ito na totoo ang lahat ng kanyang mga narinig. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, sinubukan na ng mga pamilyang yon na maging mahinahon. Batid nila na hindi ito madadala sa pananakot at pagbabanta, kaya naman para maayos ang problema, nakipagtulungan na lang sila. Bagay na siya namang ikinatuwa ng kanyang ama. Ngunit sa kabila nun, hindi ito gaanong nagpakakampante. Alam kasi nito na mababago ang sitwasyon sa sandaling malaman nito ang katotohanang kanina pa nilang itinatago. Nakakabahala man ang magiging reaksyon ng pamilya, kailangan nila itong harapin kung hangad nila na maging maayos ang lahat. Ipinaubaya na rin ng ama ni Ese sa tadhana ang mga mangyayari para naman kahit papaano mawala ang mga alalahanin sa kanyang isipan. Matapos nun, dito na nila inilahad ng matapat ang lahat ng mga pangyayari at ang kanyang mga karanasan. Habang isinasalay sa inyo ito, bakas sa mukha ng mga padre de pamilya ang matinding pagkagulat. Yun bang, sa dinami-rami ng kanyang inilahad, walang kahit isa rito ang totoo. Matapos niyang maisalaysay ang lahat, dito na nagsimulang magwala ang bawat amang dumayo sa kanila. Mabuti na lang talaga, naagapan nito ng kanilang mga kasama, kaya hindi nito nasunggaban ng tatay niya. Nakakabahala man ang ganoong kilos ng kanilang mga bisita. Di sila gaanong nagpasindak, gawa ng alam nila na wala silang ginagawang kasalanan. Hindi nagtagal, nang kumalma na ang mga ito, paulit-ulit silang pinagsisisigawan ng ama ni Fidel na puputulin umano nito ang lahat ng puno na kanilang madaraanan. Nangako rin yung babalik kinabukasan para muling itanong sa kanila ang totoong kinaroroonan ng kanilang mga anak. Siguraduhin niyo na walang nangyari sa kanila. Dahil kapag nagkataon, isusunod ko kayong lahat sa kanilang pagkawala. Di ako nagbibiro. Para sa anak ko, gagawin ko ang lahat ng magagawa ko. Pagbitaw nito ng mga babala, di ito nagdalawang isip na umalis. Hinayaan lang naman yon ng tatay niya, lalo pat di na rin nila kontrol ang ganoong sitwasyon. Basta ang nasa isip na lang nito, mas mainam na umintindi na lang kaysa makisali pa sa gulo. Aminado rin itong wala nang magagawa, lalo pat maging ito man, hindi mangangas na pumasok sa mundo ng mga batibat. Base sa kwento ng kanyang ama, hindi lang isang lahi ang mga batibat. Sa kadahilanang may impluwensya din ito sa iba't ibang uri ng mga nilalang, kagaya ng mga aswang at taong dilim. Hindi madalas maghasik ng gulo ang mga batibat, ngunit ibang usapan na kapag sinira ang tahanan nila. Isa ito sa ikinakabahala ng kanyang ama, gawa ng naniniwala ito na maging sila man ay madadamay sa ganoong problema. Ilang oras pa ang lumipas. Bahagya itong natigilan sa pagsasalita nang may maramdaman itong mabigat na hangin na sumimoy sa labas ng kanilang tahanan. Sinabayan ito ng kakaibang alulong at paglangit-ngit ng kalangitan. Maya-maya pa, umulan ng malakas at ang gubat na sinasabing punong-puno ng hiwaga, pinalot ng matinding karimlan. Araw man o gabi, wala silang ibang naririnig kundi ang pagnanangis ng bawat nilalang na nakatira rito. 3 araw ang lumipas. Pumutok ang balita ukol sa pagkakaroon ng matinding karamdaman ng pamilyang dumayo sa kanila. Ayon sa ulat, namatay nung unang gabi ang ama ni Fidel, buhat sa matinding bangungot. Maraming tumulong para magising ito, pero hindi yun umubra. Ang asawa naman itong 7 buwang buntis, namatay sa ikalawa dahil sa panggagambala umano ng mga aswang. At sa 3 araw, binulabog ang baryo buhat sa pananapi ng mga taong dilim sa mga pamilyang kasama nito nung pumunta yon sa lugar nila. Matapos namang marinig ng ama ni Ese ang nangyari, hindi ito nagdalawang isip na bumaba ng baryo. Malayo man ang bagong daan na ginawa nito, di nito alintana ang pagod basta ba'y malaman nito ang totoo.
At nang marating na nito ang lugar, dito bumungad sa kanila ang mga biktimang nangingitim na at malapit ng mamatay. Huli na rin nila noon nang malaman na pinutol pala ng ama ni Fidel at ang mga kasamahan nito ang lahat ng puno na kanilang nadaanan. Yon ang paniniwalang dahilan ng mga albularyo kung bakit namatay ang mga ito ng biglaan. Paulit-ulit din itong inilahad sa kanilang mga kalugar na wala siyang kaugnayan sa mga pangyayaring yon. Dagdag pa ng manggagamot, kilala niya ang pamilya ni Julio kaya naniniwala siya na hindi totoo ang mga paratang ukol dito. Dahil sa pagpoprotekta ng manggagamot sa kanila, kung kaya't hindi nagkaroon ng anumang bahid ng pagdududa ang mga taga-baryo sa kanilang pamilya. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, abot langit ang pasasalamat nito sa kakilala nilang manggagamot. Yung manggagamot kasing yun pinuno, dati nilang kapitbahay at bumabalang din ito sa baryo, buhat sa pakiusap ng mga taong nangangailangan ng serbisyo nito. Pagkatapos ng usapan, dito na nila inilahad ang kanilang mga dahilan. Ayon sa kanyang ama, inabisuhan na nila itong huwag gumawa ng kabalbalan sa lugar, pero hindi yun nakinig. Batid din ito na wala itong paniniwala sa mga ganoong uri ng nilalang, kaya napahamak ito ng hindi nila inaasahan. Dagdag pa nito na, ang mga batibat na kinuhanan nito ng tahanan ay hindi na ngayon titigil hanggat meron pang natitirang mga kadugo ang kanilang pamilya. Ganon gumante ang mga nilalang na yon, lalo pat isang mortal na kasalanan ang ginawang pagsira sa kanilang mga tahanan. Alam ko naman yon, Julio. Kaya nga mga kadugo nila binalaan ko na. Mas maganda na lisanin na nila ang lugar na ito hanggat meron pa silang pagkakataon. At kayo naman, kaya ko kayo pinatawag ay para maabisuhan ukol sa mga panganib na pwedeng dumating sa inyong pamilya. Julio, hanggat may oras pa kayo, lisanin nyo na ang tahanan ninyo. Magpakalayo na kayo rito upang tuluyan na kayong matahimik. Alam ko matalino ka, kaya alam kong susundin mo ang lahat ng payo ko. Wika ng manggagamot. Pagkarinig naman ng tatay niya sa sinabi nito, di ito nagdalawang isip na sumagot. Matapang nitong tinutulan ang desisyon ng manggagamot dahil alam nito na wala naman silang kaugnayan sa problemang yon. Nanindigan din sila na hindi sila magagalaw ng mga batibat dahil unang-una, wala sila nung mangyari ang insidente. Matapos naman nila itong mailahad, di na sila nagdalawang isip na magpaalam. Ito na rin ang ginawang pasakalye ng kanyang ama para wakasan na ang diskusyon nila ng kaibigan niya. Kinahaponan naman nung araw na yon, maigi nilang pinag-usapan ang mga nangyari sa baryo. Kampante ang pamilya nila na manatili rito dahil unang-una, malayo naman sila sa mahiwagang gubat. Ang kaso lang, pagpatak ng dapit hapon, hindi pa man tuluyang binabalot ng kadiliman ng lupa, may mga nakita na silang nilalang na umaaligid. Bago pa man makalapit ang mga ito sa kanila, dumating ang kaibigan ng tatay niya. Agad sila nitong binalaan ukol sa paparating na panganib, kaya naman bago pa man makalapit ang mga nilalang sa kanila, nakahanda na silang lahat. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, dito nila nasilayan ang grupo-grupong mga aswang na dahan-dahang lumalapag sa harapan ng kanilang pamamahay. Malayo pa lang nanlilisik na ang mga mata nito, indikasyon na meron itong gagawing hindi maganda. Kaya naman ang masipat ito ng ama ni Ese, lumabas ito bit-bit ang sundang na inilubog nito sa tubig na halos ilang taon na nitong pinagdadasalan. Umupo na rin sa tabi nito ang kanyang kaibigan upang magsilbing katulong nito sa mga mangyayaring hindi nila inaasahan. Paglapag naman ng mga nilalang, mabilis itong nagpalit anyo bilang mga tao. At nang makaharap na nito ang tatay niya, tinanong nito kung bakit hindi sila nito dapat isabay sa parusang iniaatang ng mga batibat. Mariinding inilahad ng mga nilalang na isang maling sagot lang, pwede silang maging mortal na magkalaban. Pagkarinig naman ng ama ni Ese sa sinabi nito,
Kakarampot na kataga lamang ang binitawan nito. Bakit ka mo? Dahil wala kaming ideya sa mga ginawa nila. Saksi ang lahat. At yan ang aking rason kung bakit hindi nyo kami dapat isabay sa problema. Tsaka isa pa, matagal na tayo ritong magkakasama. Wala kayong narinig o nakita sa amin. At alam nyo kung anong ginagawa namin dito. Nagbibigay kami ng respeto sa lahat. Kaya sana, ganun din ang ibigay ninyo. Nang marinig naman ito ng nilalang, bigla itong napatahimik. Maya-maya pa, dito na ito nagdesisyong umalis na wala man lang kahit na anong pasabi. Paglayo ng mga nilalang, bumalik na rin sa loob ng bahay ang kanyang ama, kung saan dito nito inilahad ang tungkol sa mga susunod na gagawin ng mga nilalang. Ayon sa tatay niya, ngayong nakialam na ang mga aswang, hindi naligtas ang lahat ng mga kadugo ng 4 na pamilyang sumira sa tahanan ng mga batibat. Nasisiguro nito na mamamatay itong lahat, kaya naman kailangan nilang mapaghandaan ang mga balitang masasagap nila sa mga susunod na araw. At kagaya ng hula ng tatay niya, ganun nga ang nangyari. Marami noon ang pumanaw sa kanilang lugar na hindi na gaanong ipinagsabi sa kung kani-kanino, dala ng matinding takot. Dagdag pa niya na, matapos ang insidente, nakita ng mga taga-baryo ang mga labi ng mga nawawala na halos hindi na makilala. Magmula noon, inilibing ito ng mga taga-baryo nang hindi na nagsasabi ng kung ano-ano. Matapos nilang matakpan ng mga labi, tuluyan na rin nila itong inilibing sa limot at kailan may hindi na pinag-usapan pa. Pero alam niyo ba, ilang dekada pa ang lumipas na natiling sariwa kay Ese ang tungkol sa nasirang tahanan ng mga batibat na nasa loob ng mahiwagang gubat sa Isabela na tahanan ng mga mutya.